Tuan siya, guys. At saka sa mga vlogger dyan, si Florami Bolana, Ate Reverts, grabe, unique yung mga pangalan nila eh. At si Mayora. Shout out sa inyo lahat dyan. 1, 2, 3, come on! Hey guys, good morning. Sala, nakasilaw Lakas ng sikat ng araw guys. Ganda ng sikat ng araw guys. Kita ba ako? Kagahapon guys, di ako nakalabas kasi may mga barangay doon na hinaharangan ako. Pero ngayon guys, umaga na to, mga alas 7 na ng umaga, wala namang humarang sa akin. Walang frontliner guys, kaya nagugulat ako. Dapat kung magpatupad sila ng ganun, dapat nandyan sila palagi sa kanilang pisto. Lalo na pag ganito nga magang maga, di ba? Kasi labas-pasok yung mga tao. Pero gulat ako ngayon guys, dahil walang bantay na doon sa binistuhan nila kagahapon. Wait, nakalabas na tayo ngayon. Naglakad na ako papunta doon sa bilihan ng pandesal. Pandesal na yung kakainin namin. Bilang budget na rin guys, diba? Kulang tayo sa budget ngayon. At salamat naman na nakalabas tayo. Dito na tayo guys sa bilihan ng pandesal. Do, pabili ng pandesal. Halagang ano lang, yung 15 pesos. 15 piraso. 15 piraso? Oo. Hi. Dito na ako guys, ito yung banday ng bilihan ng pandesal. Ano yung malunggay itong pandesal mo doon, no? Oo. Ito masarap kasi yung malambot dong. Okay. Buti na lang guys, nakalabas na tayo. At wala namang frontliner yung nadaanan ko kahapon, wala eh. Dapat ngayon sila umaga mag-control sa mga taong labas-pasok. Magang-maga kasi pag umaga talaga labasan ng mga tao. Pero nagulat ako, pagdaan ko dun kanina, wala. Walang anong purpose na pinapatupad nila nga pag-control sa mga taong lumalabas. Kasi wala namang bantay doon. Sir, good morning sir. Kapan Diesel? Okay guys, babalik na tayo. At tayo'y mag-almusal na ng pandesal. Okay. Lalakad na tayo guys, pabalik na sa atin. Ay, bibili pa pala ako ng ulamin. Lubos-lubusin ko na guys kasi habang dito ako sa labas, lubos-lubusin ko na para baka mamaya hindi na naman tayo palalabasin. Katulad sa nangyari kahapon ito tayong lalabas, hindi tayo pinapalabas dahil may barangay na tumigil sa atin. Kaya samantala ngayon, ulitin ko, wala namang bantay. Dapat ngayon sila magbantay talaga ng maigi. Gusto nilang kontrolin yung tao na labas-pasok sa aming area. Ngayon wala, pagdaan ko doon wala eh. Kaya tuloy-tuloy yung lakad natin. Kaya mali pa rin, may mali. Diba? Dito dapat yung kontrolado nila yung labas-pasok. Ito, wala namang bantay dito, ganito eh. Wala, useless yung sinasabi nila kahapon. So yes, mamaya pagbili ko ng ulamin natin papakita na lang din sa iyo. Bye bye guys. Hi guys, dito na tayo sa bilihan ng alamang. Tatanungin natin guys kung meron ba silang alamang. Yan guys, dito ako sa medyo palingid. Marami silang klase ng tinda dito guys, mga sahog. Dong, mayroon kayong alamang dong? Alamang ho. Meron o. Meron? Pwede makabili ng halagang 40? 40. 40 pesos. Saan pala yung mama mo dong? Sige, Nasa probinsya ho eh. Ano sa probinsya? Kaya pala medyo pag bumili ako dito wala siya. Inaantay ko yung 40 ba? Namatay yung parang ko. Condolences yung nasa probinsya pala yung mama niya guys, kaya siya muna ngayon ikaw muna ngayon yung naka-assign dito. Oo, So okay ko kasi yung nanay mo eh. Dito ako lagi bumibili ng mga panakot, pang sahog. Yan siya guys. Kuya mo? ay, papahinga rin ho. Papahinga. Siya yung mga mangumpra no? Mamimili ng paninda nyo. Sobra naman sa pagpapantay. Oo. 40 po no? Opo.
Ay, nagdagan mo 50 kaya? 50 na. Ah. Kulit. 50. Ah, babayaran na natin guys. At 50 no? Sir, hi. Ang pangalan mo dong? Nico po, Nico. Nico. Oh, hi Nico. Shout out sa'yo ha. Paano ng vlog niyo, boss? Christopher Gonzales. Christopher Gonzales. Ah, okay. Subscribe kita, boss. Ay, salamat ha. Salamat ng marami. Sige. Thank you. Okay. Bibili muna ako ng pangsahog dito. Napabili kasi yung misis ko eh. Ulit ko, salamat ha. Ng marami. Ano pangalan mo? Nico po, Nico. Nico. Okay, shout out sa'yo, Nick. Okay, salamat. Sige. Guys, bibili tayo ng ano, pangsahog nitong ating alamang. Okay. Pambirang buhay. Mamalingki na naman ako guys. Okay lang. Ito talaga ang buhay natin. Di naman pwedeng lagi na lang padre de pamilya. Minsan, magandang umaga. Hi guys, dito na naman ako ulit sa aking Shopee ng bilihan. Kaway muna, Kaway. Yeah. Oh. Search nyo lang sa sa YouTube channel, Christopher Gonzales. Christopher Gonzales. At bibili na lang ako ng karne pang sahog ko dito sa ko, yung alamang ko. Ito lang. Bye. Yeah, amiga. Kaibigan ko. Mga fresh na. Okay, so yan oh. Ang ganda ng mga isda nila guys oh. Pwede umorder tapos i-deliver. Pwede, ibigay mo sa akin yung number para ilagay ko rito pag para sigurado. Okay. Pabili pala akong karne. Bay, pangsahog ko lang dito sa Siguro marami na yung mga 100 lang pangsahog sa alamang. Dito na lang siguro para may kunting taba, no? Free shipping. Ito. Paano ng vlog mo kayo, ba? Christopher Gonzales. Yan lang, oo. Let's see lang kasi mahirap din na natin pag Okay. Presto. Shout out na lang sa inyo. Ano pangalan mo? Ha? Lagi kita na kabiruan dito. Hindi ko alam pangalan mo. Pangalan niya Mr. Pogi. Mr. Pogi daw. Mr. Pogi. Sa vlog, tao ko yung... Ay, Ano ka ba? Oo. Canon. Si Canon Pogi. Canon. Okay, shout out sa'yo, Canon. Canon ba talaga? Ha? Yan yung kayo, ba? Ha? Yun na yun. Yun na yun, Canon. Canon lang pangalan. Parang apelido ah. Ang kulit ko, no? Okay, halagang 100 to ba, no? Oo. Okay, maraming salamat sa ating suki, oh. Walang pinasikaso talaga nila ako. Maraming salamat sa inyo, ha? Thank you. Okay, bye-bye. Alis na muna ako. Ako'y uuwi na muna. Nautusan niya. Padre di pamilya, pambira, ginawa lang utusan. Pambirang buhay. Ha? Mayroon yung ranggo. Oo, dalawa ranggo ko eh. Oh, padre di pamilya, utusan pa. Naku. Sige ba, salamat. Okay. Tayo guys. Si ate oh. Hi ate. Ano number mo pala mailagay ko dito? Pwede pala mag-order ng isda. Oo, pwede. Oo. Kasi na busy ka ate. Next time pag ha. Oo. Okay, babalik na lang, kukunin ko na lang yung number mo. Okay, ate, salamat. Ano pangalan mo ate? Para maano naman dito. Gina. Gina yung pangalan niya guys. Kung bibili ko ng mga magagandang klase ng isda guys, pwede kayo pumunta dito sa Day 2 kay Marbe. Check mo na lang yung YouTube channel ko para mapanood mo siya. Christopher Gonzales. Is yung dulo baka yung iba kasi ginagamit nila G. Marami kasi Christopher Gonzales. Is. Okay, salamat ate. Okay guys, uwi na muna ako. Nandito naman yung binili natin yung inutos ng asawa ko. Kaya pagdating ko doon sa bahay. Bye. Hi guys, dito na naman tayo sa aking suki. Pabili ate. Bisaya man din, binisaya ta guys. Ate, papalit ako. Unsa may mong palito? Kapila. Pambira buhay. Padre di pamilya ginawa lang utosan te. Ito brown? Ay, Blanca? Oo, Blanca. Sila man. Duha siguro ka bok te.
Para di magsibalik-balik ba. Taga Bohol sila guys. Sa tunapita doon, ito, inyo sa Bohol, te. Batuan. Sa Batuan naman siya guys, ang asawa ni Kuya, yung na-interview natin dito nung nakaraan. Saan ba yung sa asawa mo, te? Si ano, Kuya? Bate. Masbate. Tapos ikaw? Buhol. Sa Bohol. Batuan Buhol. Dito Carmen. Oh. Doon na. Batuan. Dool. Carmen, tapos Batuan. Shout out na lang dyan sa Bohol. Shout out. Yan si ate, taga Bohol ka. Batuan siya, guys. At saka sa mga vlogger dyan, si Florami Bolana, Ate Reverts, grabe, unique yung mga pangalan nila eh. At si Mayora. Shout out sa inyo lahat dyan. Kaya support na rin ang channel ko. Yeah! Okay, te, bayad ko, te. Magkano lahat, te? 24. 24. Ano ba na dong? Ha? Ikaw na yung mga buhay. Vlogger, te. Parang taga ba? Vlogger. Ha? Para ano? Ka? Bakit may ganyan-ganyan? Ay, bablog natin. Vlogger, te. Vlogger. Okay guys, nakabili na tayo. Nagtanong si ate kung ano daw itong vlog. Ano ba yung vlog? Okay. Hi ate. Hello. Ayan guys, bait si ate guys kasi suki talaga namin to rito sa bilihan ng bigas, ganyan, kung ano-ano mga gamit sa kailangan sa pamamahay guys. Saka mayroon din kasi akong discount kasi kung mayroon akong discount, siyempre doon ako pabalik-balik. Siyempre, kababayan eh guys. May discount talaga. Okay. Guys, salamat sa konting pangungulit ha. Salamat. At guys, ipapakita ko na lang sa inyo mamaya pagdating ko sa bahay. Okay guys, buhay muna. Alright guys, dito na ako sa bahay. At salamat naman ay nakalabas tayo ng maayos. Wala nang naninita. Useless pa rin yung ginawa ng yung mga nagbabantay dyan. Kasi dapat umagang-maga nandyan na sila eh. Kasi labasan talaga ng tao umaga. Wala sila. Di marami na nakalabas na walang pahintulot. Dapat kung ganun yung ginagawa nilang protocol, dapat umagang-maga pa nandyan na. Kasi yung mga tao talaga dito guys, lumalabas umagang-maga talaga. Wala sila. Ang dami na nakalabas na hindi dapat siguro, di ba? Kaya useless talaga yung nila. Ginagawa pa rin. Okay guys, nakabili na ako ng karneng pangsahog sa alamang. Kasi ito yung request ng tao ko kahapon eh. Yan, bumili na lang din ako para hindi na ako pabalik-balik. At saka kape. Yan, kape guys. At pandesal. At ito pala yung alamang guys oh. Yan guys oh. Alamang namin oh. Bahala na yung asawa ko nito paano niya lutuin to. Yan, request na to kahapon guys eh. Tapos pandesal, almusal. Pandesal, almusal. Pandesal, almusal. Kaduling-duling yan naman ako. Ito, okay guys. Yan na muna ipapakita ko sa inyo guys. Maraming salamat sa mga nagsubaybay sa aking channel. At sana ay pagpalain kayo. At sana ay lagi kayong ligtas sa panahon ito guys. Kasi ang kalaban natin guys ay hindi natin nakikita. Kaya doble ingat talaga guys. No? At mahigit sa lahat, laging manalig sa Panginoon mga kapal guys. Okay, dito na muna guys. Bye-bye!